Hi guys, it's me Bars World and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay mag-haul tayo ng bag ko kasi bukas limited face-to-face na sa amin. And second year college na ako guys. So mag-haul tayo ng bag for college student edition. So, yun. So, ayun na nga guys, yung sinasabi ko na limited face-to-face kami tomorrow, Wednesday, May 25, 2022. So, may schedule po yan. Halimbawa, set A in morning, tapos set B in the afternoon. So, ako po yung schedule ko is set A according to last name. So, yun. So, what are you waiting for? Let's go! So, actually guys, di pa ako nakabili ng bag ko kasi nga, di pa ako ready and, this month lang or, yeah, this month na announce na may limited face-to-face kami. So, ayun nga. And then, ipapakita ko sa inyo yung bag ko na gagamitin ko tomorrow. Ito siya. So, shoulder bag siya guys, ng white. And then, siya, mosaic or mosaic. Tama po ba? Comment down below na lang po if mali ako. And then, ayun na nga, ito po siya yung design. So, medyo, katamtaman ng yung laki niya, guys. Time check muna tayo, guys, is 10:40 na ng gabi. And, pagpasensyahan na kasi maingay yung aso ng kapitbahay namin. So guys, yung first item natin dito sa bag ko is alcohol kasi required and araw-araw natin ginagamit to. So ayun. And then kulay purple yung lagayan niya kasi I love purple. So next is ang bigat wait, charger kasi if pwede akong maka-charge doon, sasabihan ko lang yung teacher ko. So yun, charger. Next one is power bank. To siya guys, binigay lang sa akin ng ate ko. Ang next natin ay ang AirPods ko. Actually sa Shopee ko to na order and almost 1 year na to ata sa akin. Di pa to sira, gumagana pa guys, and loyal talaga to sa akin. So yun, color red siya. Ayan gumagana pa Tignan nyo. Wait. Yung isa So, yun. Next natin is yawa. So, guys, yung next ko is ID namin. So, ayan. And then, yung mask ko, extra mask, kasi minsan kung kumakain tayo ba, namamansyahan yung face mask, may amoy na, so need natin yung extra. Ito yung isa.
may ano tawag dito, hindi ko alam, basta may ganito siya para hindi mawala yung face mask. So yan. Next ko ay may yellow pad. Nilagyan ko siya dito para hindi siya ano tawag dito, mapunit or matupi ba. Ayun, yellow pad siya guys, since first day of school naman namin na wala pa yun masyadong susulatan. So yun. Next natin ay recess ko guys. So siya, lemon square, fun square, classic brownies siya guys. So yun, dalawa siya kasi minsan minsan nakukulangan pa ako sa isa. So yun, actually may partner to Minute Maid apple guys. So and then yung isa ay Dutch milk na grapes. Mga favorite ko siya guys. So ayun lang yung mga babaonin ko sa school para hindi na ako bumili sa canteen kasi minsan masikip na and then mainit pa. So yun. And then yung ko guys, konti lang yung medicine kit ko muna kasi hindi pa ako nakapag-prepare. So ayun, Vaporin siya, refreshing oil. Masarap to guys, dito nyo ilagay, nakaka-fresh talaga guys, as in. Ang next natin guys is yung wallet ko. Simple lang siya, bigay din to sa akin ng ate ko guys, kasi may bago na siyang wallet. So ako na yung magmamana ng wallet niya. Char. So siya, black. And then yung first day 2 is ampaw. So bigay to sa akin ng tito and tita ko last December. Yeah, December. And then walang laman guys, wala. So kung may pera ako na extra, dito ko nilalagay para hindi masyadong mawala ba. So yung next natin is picture ni Jennie guys, kasi idol ko din si Jennie and bias ko siya sa Blackpink. And requires ko si Jisoo. So yun. So yung next natin ay yung Bibo card na game room ata to. Basta Bibo siya guys, na game room, tama ba? So yun, pwede nyo siyang pa-load kung maubos, and then ibigay nyo lang sa sa counter. So yun, makapaglaro kayo ulit. To card ko sa Land Bank, pero walang laman kasi hindi pa ako na money sa YouTube guys. So yun. And then vaccine card, nidilihan natin yung elementary ID ko. Ayan, hindi ko napapakita sa inyo kasi pangit naman. Yeah. Tapos yung barangay ID. So daming kong ID last is pinaka-hit ko na picture yung national ID guys. Edit mo na.
Hate ko talaga ito. And then, ala na. So, yun lang yung laman ng wallet ko. Wala akong pera. So, ayan. Next naman natin, guys, yung makeup ko. So, first is cologne. Natanggal na yung ano dito, tatak. Di ko na alam kung ano yung brand. So, basta mabango siya, guys. Like, sweet candy. Yun. Ang bango niya. Tipid ko, guys, no? Hindi pa naubos. Or, yung next ko is Suklay. So, black na may flower. So, yung next ko is hairpin kasi may bangs nga ako. Actually, yung funny story niya, guys, try ko mag-bangs if bagay sa akin. Kaya lang yung paggupit, guys, ganito siya. Yung niya, ganyan. Tapos, pag ganito ko, ayun na, wala na. Mukhang Dora. So, ayun. Medyo tumubo naman siya now. Dito na yun. Yung bangs ko, yeah. So, need ko yung hairpin. Next is yung maliit na mirror. So, sa pangkilay and lip tint. Next ko is, dalawa. Ay, hindi, mali. Yung eyeliner ko, guys. Dalawa. So, yan. In case pa. So, and then eyeliner. Next ko, guys, is mascara. Tapos, eyeliner. Mahilig ako, guys, sa eyeliner. Every time na may gala ako or may pinapuntahan ako, naglalagay ako ng eyeliner, guys. So, yan. Share ko lang. Yung yung lip tint is from Brilliant. Hindi ko na mabasa kasi ala na, and then konti pa lang din yung naubos ko, guys. Matipid kasi ako. So, yun. And then, yung BB cream. Geopros White Flower BB Cream SPF 35. Number 23. So, yun. I think the last one ko na to, guys, is yung wallet ko na 4 coins only. So, si Jenny siya, guys. Yun. Hindi ko na matandaan. Wait. Senior high school, yeah. Senior high school, like 4 years ago. I think, andito pa to sa akin. See? So, yeah. Meron akong ditong 20, 40 pesos. Tapos, may mga coins na dito. So, dito ko nilagay yung coins. I think, yeah, meron pa. Yung pantali sa buhok, guys. Ito. Yung tawag dito sa amin is puso. Di ko lang tawag sa Tagalog. Basta sa Bisaya or Ilonggo is puso siya, guys. Puso. So, red siya. And then, hairpin. Like this one. Ang cute. Tapos, and then, again, hairpin ulit. Like this one. So, yun. So, ay, may meron pa pala, guys, yung yung ball pen. 3. Tapos, yung pencil. Ano pa ba?
yung eraser. Asan na? Ay. Eraser. Tapos, correction. Correction whiteout. I think. So, yun. Walang pangalan. Nakalimutan ko, guys. Another whiteout. So, more on more on makeup. Akala mo may fashion. Guys, no. So, hindi naman natin ang tawag dun. If sa tingin mo sa sarili mo, nahagad ka na, and then, medyo, pangit ka. So, need mo yan. So, yun. One eternity later. So guys, hope you enjoy watching this video, and please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel, and click the notification bell for more updates and for more upcoming video. And if you have any suggestion, you can comment down below, and see you in my next vlog. Bye!